Kaibigan ng nanay mo. Tapos, paghilot niya, bigla na lang sumakit yung dito mo sa punong tenga mo. Hindi pala marunong. Naipitan siya ng ugat eh. Hindi niya lalo. Tapos yung naipitan ng ugat, nabasa. Kaya nagbiyak. Kaso, hindi rin siya gagaling. Kasi, totoo, may nakikita ka nararamdaman sa bahay niya. Okay. Ano siya? Madalas po, nakikita ko doon mga bata. Umiyak? Hindi naman. Po, halos parang ano po. Yung nilinis kita sa split one, nakita ko mukha siyang unggoy, pero hindi siya unggoy. Mukha lang, yung buhok niya kasi pag ano, no? Parang isa unggoy. Pero malaking tao. Mga 6-footer siya. May king. Laki. Kaso, tinitingnan lang siya. Kaya nga uminit yung papis sa kanya. Pinagpawisan siya. Kaya, kailangan matanggal muna yung sakit niya dun sa spiritual bago magalaw yung nag-ipitan ng ugat. Nagkamaling hilot dito. Ano yan eh, para lang yung sakit niyo, parang simple lang yan sa mga tao. Naligo ka ng swimming pool, nagkaroon ng tubig. Pag hindi mo na nataktak na mamaga, di ba masakit? O kaya yan, naligo ka ng tabo, pasang shower, napasok ka ng tubig. Parang ganyan lang yan. O kaya, naglalaba ka, pinagpawisan, natuyuan, yan, sumakit lang siya. Tapos hinilot siya, nagkamali ng galaw ng ugat, kaya mamaga. Yan, sakit lang yan. Ilang years na sakit yan? Ano po, matagal na rin kasi. Matagal na, mga taon na rin. Okay. Tingnan natin magagawa natin, ha? Pero alam mo naman yan, pag pinisil mo, di ba? Masakit, relax lang. Gagawin ko yung hangin pababa pataas. Hindi ko yan gagawin yung balakang mo. Yan ang tatargetin natin. Kasi nalinis ka na sa spiritual mo. Relax. Tagaan saan kayo? Ang dagili. May nagpagamo sa akin yun. Alam ko eh. Nandun po yan ang mga bintang gabi. Pabangko. Kasi simula na marami. Isang lakad? Relax lang. Sunod mo lang ha. Hindi ka patadaan na lagi ang kumbabayan. Sige. Oo. Ang kurat ang may kuminsan din ay kang makulat. Okay. Hinga. Bilahin ko lang ito para mabanat ulit. Nagkamali ng hilot nito eh. Kaya namamaga. Hindi ang gagalaw pag namamaga. Mahal ka naman ang gamot sa atin. Oo, mahal. Mahal, parang Straight na diretso. Huwag mong gagalawin. Baba mong kamay mo. Huwag ka mag-isip. Relax lang. Ididikit ko lang maiging kamay ko dito sa ano mo. Yan. Relax lang. Yun, gumalaw na. Saglit lang. Huwag mong gagalawin. Pag nagkamali tayo nito. Narinig mo? Puro tumunog. Diretso-diretso? Pag nagkamali tayo nito, swerte ka. Sanay na ako sa ganito. Pag-miras ka po rin ka, na. Basta pinagkita na ako po, pag-miras ka po rin ka. Ganito. Katawan mo, ana. Session mo, ana. Swerte ka, sanay na ako sa ganitong forma. Sige. Tingnan mo, diretso. Diretso. Hinga. Last, hinga. Last. Okay, bitaw. Straight. Hawakan mo muna. Dinan mo. Hindi. Itenga mo masakit. Oo, dinan mo. Yung masakit na parang dito sa may ano, kulani, style. Nawala na? Nawala na bukol. Narinig mo yung tagtatatlong tunog? Yung gininito ko? Yung ito? Kasi hindi ko maiginan kasi babae ka eh. Dapat kasi hawak niya, didiin yung kamay ko dito sa siko mo. Kasi gumawa ko ng technique. Eh, narinig ko yung ginanong-ganon ko. Parang ito sumusundot-sundot na diretso-diretso. Para sa pinakamada. Dito yun. Iidinan mo. Ano? Nawala na. Nawala na. Wala na yung parang laman. Wala na yung masakit. Yung hangin niya sa ugat niya, naglock. Baga sa ano, magkakaroon siya sakit na ano yung sa dugo. Huminto siya. Yung ano, tusok-tusok yung parang pamamanhid. Yun, yung mga sakit na ganyan. Nagkamali ng hilot yan. Tayo. Tapos na tayo. Ito na yung pinaka-final mo. Natanggal ko na eh. Sabi ko sa'yo. Swerte ka, magaling si Papa Gis magturo sa akin ng ganyan. Wala.
Tandaan. Hinga. Okay. Nahiga ka na. Sampo. Ako naman. Galaw mo. May pupunas ka ako. Ha? May pupunas mo doon. Yung pinapapunas, hindi naman ako sinisipin. Naano lang ako, yung mukha ko na ano sa tama ng buhok nila. Ngayon, ano paramdam mo? Ano po? Nagpas ko na ako. Wala na yung ano, galaw mo leg mo. Wala na. Di na mo, ikaw magdumingin. Lakasan mo. Wala na, di ba? Nawala na yung tama doon sa tenga mo. Salamat kay Kristo. Huwag mo munang babasahin yan ha. Lagyan mo ng langis. Ayaw, kita mo, 5 minutes lang, tapos na. Ilang years din na sakit yan? Makagal na po. Yes, naman po kasi. Pero wala na. Wala na taga. O, salamat kay Kristo. Salamat, nagkamaling hilot mo, kaya na mag-aayan. O, thank you po. Salamat Panginoon Kristo. Salamat po sa lahat. O, thank you, God bless po. Natapos na naman natin. Taga saan kayo? Pandagiri po. Pandagiri. Opo. O, Panggagiri. Ano yun? Ano lugar? Ano, settlement. Settlement. O, sige. Salamat. God bless.